lang ay okay na. Kahit la ay pwede na, kung tanging yan lang ang alam mong letra. Ang mahalaga naman, ika'y masaya, diba? La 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 la. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. Poblasyon Weste, Paborito. Jad Paguchiko, Paborito. aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. PM. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S.P.M. Good morning! Mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Wadjala su SBM Sari Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Nakaulop ka nakanta bilang ulad saray isang kaunuran balita. Sa ilawas, kaarotan kapaborito yo Joseph Kanilang Bacani. Balo-balon programa yanap noon na Saray Balitan Matwa. SBM Saray Balitan Matwa. Agaw na Martes natin at ating talagagik Pebrero 3 la at taon 2026. Happy Fiesta the Bali na Binmalay. By the way, today is Kalutan at Binmalay.
Cantabay Timat Manaya. At technical side, sa alanlunag at puso ng Madam Cherise, Engineer Nixon Dakal. So happy Sigay Festival. At today is Kalutan at Binmali 2. Kanyan na anitan, bandad nga rumlatan sa pakantak sa pakagawa, nasa tay Kalutan at Binmalay. Katarya lara tay kalutan nyo, katarya lara tay ikalot yo, katarya lara tay sarili yo para sa atin nagawan kalutan at Binmalay. O sa mga may allergy sa usok at sigurado at ating tanagagik at sa tay kalutan, when you say kalutan, grill po yan, maggi-grill po kayo. At pagka nag-grill po kayo, ang gagamitin po ninyo dyan, uling, agauntan. Nusulsulan nyo lamang uring, ay masubok itan. Pero no oras ingkalot nyo lara may bangos, nang babangil ya sira-sira, agauntan. Sigurado, ambal balingitlatan. Pero kung may allergy po kayo sa usok, mas maigi na mag-face mask na lang kayo. If you want to join the Kalutan at Binmalay. Oh, by the way, wala rin man utuputod siya katatang talagagi. Tutuputang dad siya no panunto kuno so samay sistema. Panunto so samay sistema na ani nasa tay batik na trapiko. Atay batik na trapiko at atang tanagagi. But my apologies sa mga nagtatanong kasi wala ho ako kasing makita o mabasang traffic advisory sa lalong-lalo na sa Municipality of Binmalay Facebook page. Meron po silang Facebook page ang Municipality of Binmalay. Alam po ninyo kasi, sa mga ibang LGU, I can understand that, no? Sa mga nagtatanong sa atin, sa mga ibang LGU, kapag meron po sila kasing mga okasyon, lalo na kapag may isasara silang portions ng mga daan for any festival activities to accommodate yung po mga festival events for that day, I salute yung mga ibang LGUs kasi hindi nila nakakaligtaan ang mag-post ng traffic advisory, which is for me very important and for every motorist and for every mga sumasakay sa mga jeep. This is very important. Why? It is very important. Bakit napaka-importante? Kasi para maiplano natin kung saan tayo dadaan, na hindi tayo maiipit sa traffic. Kasi kapag ka naipit po tayo sa traffic, that is time consuming. Time consuming po yan. So, any traffic advisory for that matter, napaka-importante po sa mga motorista, gauntan at ating tanagagi. And the riding public as well. Para maiplano nila yung kanilang ruta at halimbawa galing sila sa opisina, pagod na pagod, and then para makaiwas sa traffic, madagdagan pa yung kanilang pagod at stress sa katawan. At makalmura na rumyadalan ya batikanda so they can go home ng maaga. Agauntan. But, sad to say po, wala po tayong makita o mabasang traffic advisory for today's Kalutan at Binmalay. Lalo pa naman ngayon, alam naman po natin, it is a fact at atong tanagagik that Binmalay is among the towns. Sa Binmalay at sa Quezon, bali natin at luyag tayong Pangasinan na nakaka-experience po every now and then ng heavy traffic. Di ho ba? Di ho ba? And I can say that with even conviction kasi lagi every afternoon dumadaan po tayo dyan.
And there are times na napaka-heavy ng traffic po dyan that you have to spend minutes or worse, even hours, an hour or hours, more than that, agaw natatong tanagagik, makasabi at sa may laan mo because of that heavy traffic. And that, hindi po na-spare po dyan ang ating bayan, ang bayan ng Binmalay. So, doon po sa mga nagtatanong, paano kaya ang biyahe natin na mga uuwi mamaya? I cannot answer you fully. Kasi, although may informations tayo na tanggap, nakarating sa atin, na sinasabi accordingly, sa bayan pa rin ang kalutan. Pero, walang road closure. Kaya, totoo kaya ito? Walang road closure. At sa gilid na lang ng daan ang kalutan. Napaisip ako kasi nung makarating sa akin ang information na ito, kung sakali man na ito yung plano for today's Kalutan at Binmalay, sabi ko ba, hindi ho ba delikado po yan? Hindi ho ba delikado lalong-lalo na sa mga bata? Because alam po ninyo, kapag kaganyan, kalutan, may mga magulang na sinasama yung mga bata. And, siyempre, yung mga bata, gusto rin nilang ma-enjoy at makita kung ano yung kalutan. At siyempre, baka makatikim din ng mga masasarap na bangus na iihaw po mamaya dyan po sa Kalutan at Binmalay. Kung walang road closure, hindi ho ba ma-expose sa hindi aliwan sa pangilablabay matatatang tanagagik, hindi sa pinapanalangin po natin, pero alam naman po natin yung aksidente sa Kuandalantid, Pangasinan, Kakiram. Parang tawag in just a wink of an eye. Yung pong mga aksidente na yan na hindi mo inaasahan din, nagawang natatang tanagagik. So, delikado ito para sa mga sasali sa kalutan at sigurado at ating tanagagik, expect heavy traffic mamaya. Pagka dumaan po kayo dyan sa bayan, sigurado heavy po ang traffic niyan. Bakit heavy? Kasi syempre, dadagsa ang mga tao. Hindi naman pwedeng magpatakbo ng mabilis yung mga motorista natin. Because if they do that, makaka-aksidente po sila ng mga tao na nandun nagkukumpul-kumpul sa gilid ng daan. Hindi ho ba ganun? Hindi ho ba talaga risky? Tanong po natin yan, Kasi, although, siyempre, alam naman ng mga motorista yan na maghihinay-hinay lang sa pagpapatakbo, but we will never know. Agaw natatang tanagagik, kasi kwandaman lang ti aksidentitan kakiram. Ngayon, Joe Back, tanungin nyo ako ngayon, given naman talaga na magiging heavy ang traffic dyan. Kasi fiesta Fiesta, agaw natatang tanagagik. So given, magkakaroon talaga yan ng heavy traffic, heavy flow of traffic, gontan. At tama po yan. Siyempre, fiesta. Kaya inaasahan po natin yan na magkakaroon ng heavy flow of traffic. Lalo na dyan sa Kalutan at Dalan. Nagauntan na tatang tanangagi. However, ang gamanuntan, we cannot just say na this is expected kasi fiesta naman, agauntan. But there has to be a plan. Dapat may plano na dapat gawin at i-implement at ipaalam. Napaka-importante talaga ipaalam sa publiko kung ano yung magiging daloy ng trafiko for the guidance and safety ng mga makikipagkalutan at lalong-lalo na ng mga motorista. Agauntan. It is truly very important
na magkaroon tayo ng traffic advisory. Take for instance, dito sa Dagupan, when former Mayor Benji Saplanlin started the Bangus Festival, ang ginawa ni former Mayor BSL noon, lahat ng mga activities are well planned and well prepared. Every pros and cons, positive, negative, were deeply considered. They were deeply considered para sa smooth conduct ng mga festival activities, lalong-lalo na sa daloy ng trapiko. We know for a fact na Dagupan is a very busy city. Kaya nga tinawag po itong Pandaragupan o Dagupan kasi dito po nag-mimit Mandaragup iray tutuo agauntan. Mandaragup iray karaklan. Malapod sa rin negosyante, malapod sa rin estudyante, untan matad sa rin pasyente. Takin, wadya susaray negosyo, wadya susaray universities, wadya susaray ang kakabalog iran ospital. So, dito nagmimit ang mga negosyante, ang mga estudyante, pati na ng mga pasyente, agauntan. And among the preparations that is very well considered then, is yung pagsasara ng mga daan sa downtown area na sentro ng mga activities, agauntan. Bakit sinasara? Para mapangalagaan at masigurado to ensure the safety ng mga fiesta goers. Gantan. Very simple. Simple arithmetic yakwan data tang tanagagig. Kaya, sa mga makikikalutan, ingat po kayo ha. Ingat po lamang po kayo. At lalong-lalo na sa mga bata, magdadala ng mga bata, hawakan yung maigi. Hawakan yung mga maigi yung mga bata, baka biglang makahulag po sa inyo, makakita na alam nyo kasi yung bata. Pag may nakitang maganda, very interesting sa kanyang paningin, biglang tatakbo yan. May mga instances na gano'n, na instinct nila kasi yun eh, na pag may nakita silang maganda, tatakbo yan, hahablutin niya, aabutin niya, gano'n ang mga bata, gaon tanatatang tanagagik. Baka bigla mamaya sa kabilang street, nakita niya, magandang lubo, bigla siyang tumakbo, nitang luganan. Kaya ingat-ingat po kayo, ha? At ganoon din sa ating mga kapwa motorista, be alert. Be alert para hindi po tayo makadisgrasya, ha? At syempre, magbaon ng mahabang pasensya. And by the way, sa mga fiesta, sa mga dadalo sa Kalutan, pagka madaan po kayo sa Gayaman, naku, pasensya na po kayo. Gabundok ulit yung basura dyan. Nadaan ako kanina. Kahapon, medyo konti-konti lang pero gabundok na rin. Pero ngayon, abuntan. Naku, pasensya na kayo sa mga bisita pagka makita po ninyo yan, ha? Sana huwag kayong mawalan ng gana kapag kumakain na kayo ng inkalot. Tanambal balingit siya bangus. Sigay Festival. Paano nga ba natin sineselebrate yan? Paano nga ba nag-umpisa yan? Actually, ito pong Sigay Festival, siya po yung nagbigay sa atin ng titulo, as Seafood Capital of the North. Kita nyo yan? Sa buong norte,
tayo lang yung tinatawag na seafood capital. Seafood capital, ibig sabihin, nandito lahat yung mga pagkain, yung pong nakukuha natin sa dagat, at hindi lang sa dagat, kundi maging sa mga pukok, Jatsari pukok-pukok, agauntan, sa mga fish ponds. That is why Sigay Festival is celebrated bilang tribute, bilang tribute sa aquaculture industry ng bayan ng Binmaley. A little bit of history lang kung paano nag-umpisa yung Sigay Festival, mga kapaborito. At yung aquaculture industry is the number one source of livelihood dito ng mga communities dito sa bayan ng Binmaley. And Sigay is a Pangasinan dialect, nang ibig sabihin po niyan is to harvest. To harvest, manghuli ng isda. That is the meaning of Sigay, which is a Pangasinan dialect word. Nang ibig sabihin harvest. Okay? And bakit tinawag, binansagang seafood capital of the North ang Binmaley? It's because we have the largest land area for aquaculture in the entire province of Pangasinan. Which is true. Halos lahat ng barangay na mapuntahan po ninyo dito dyan sa bayan ng Binmaley, lahat po dyan may pukok. Maawa-awang irig kapuko kanditan. Maong labat tagnira at tabon-tabunan. They are still existing. Aliwan siya dyan sari aram niya lugar. Ya atabon-tabunan la. Eraratay pukok-pukok agauntan. Singa Jayad Dependencia Highway. Dyan syudad na dagupan. Nan agawa may highway ditan nitan. Ara may pukok ditan ya dati mabilabilay natan atabon-tabunan na. Nansaman iaagultan. Iaagultan nansaman ng former Mayor Benji Saplanlim. Iaagultutan. Yan nangyari, aggalawan iraratan, susaratan niya kapuko kanditan because likod at mangiitartan na pambilay, likod at mangiitartan na mampuproduce tan pambibilayan tan na bangus, pakalmuan na man-sustain na panangan, nasaray totoo. It also serves as a catch basin. It also serves as a catch basin po yan. Kapag panahon ng tagulan, dyan po, ditan man po pundo ramay danong. But unfortunately, idadalan na panahon, halos karaklan na po ng mga fish pan po dyan, natatabunan na po. And because natatabunan, wala ng natural na pagpunduhan ng tubig, at syempre sa idanom antoy inerlay laay danom may namamauran lay, tatabunan lay, di unlad sari kaabungan agauntan. So, Happy Sigay Festival. That's the history of Sigay Festival at ating Tanagagi. Kaya hindi lang bangus po ang produkto natin sa Binmaley. We also have malaga, siganid or siganid sa Tagalog po ang tawag po dyan. Malaga plus yung mga orang, mga prawns, agauntan. Marami po niyan sa atin sa bayan ng Binmaley. Tsaka isa pa, for all we know, bukod sa seafood capital, parang tinatawag pa ang Taguri pa sa sa Binmaley is fish bowl of Pangasinan. Kita niyo yan? So, duwari titulo to Seafood capital of the North plus fishbowl of Pangasinan. Aliman may fishbowl yan na nasaliw tayo udkin. At saray aramay daladalan agauntan na tatin tanagag. Hindi pa yan fishbowl. Fishbowl.
baulis mangkop agontan at ating tanagagik. Ingat-ingat na lang po Basta pag nag-i-enjoy, huwag kalilimutan, consider pa rin po ninyo yung inyong safety. Lalo't lalo na maraming tao po dyan. Siguradong saksakan lalamat itan. Kasi walay concert ni nagawad itan. Walay concert na nagawad itan plaza. Sigurado matyadago puntan. Nasaray totoo. Nagkalalola saray kalanguran. Untole so saray balitan matwa. Kaya rin nasaray pakabat ng paimano manlalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, the premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed.
Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito, Natividad, Paborito. Rosales, Paborito, San Manuel, Paborito, San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito, Manjat Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 9:32 oras sila tatang talagagik at sari balitan matua. Kalop kantabay ni siyempre sa ilawas yun Kaaro kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Sir Jerome Antinorio sa Ikwanto Masantos sa Kabuasan na Martes at si kayo namin ditan at DWJ Radio Pangasinan. Paborito, have a grateful day. Kwanto ma. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Emma Lipio, good morning. Siya nga pala kung meron po kayong nabasang traffic advisory, kindly share it para may parating naman natin sa ating mga motorista, ha? Baka meron nga namang traffic advisory dyan, pakishare na lang sa akin, ha? Di ko kasi makita mahanap eh. Sufficient informed. Ito po yung sinabi ng Kongreso doon sa dalawang inihain na impeachment laban kay Pangulong BBM. Sufficient informed. So ibig sabihin ng sufficient informed, may probable cause, kumbaga sa criminal case. May probable cause na pwedeng isalang sa isang hearing, no? Ngayon, sumabay din yung mga ibang grupo, lalong-lalo na sa Makabayan Block ba yun? Sinabay na rin yung pagsasampa ng impeachment din kay Vice President Sara Duterte. Naghain na rin po sila sa House of Representatives, although malayo pa yung February 6, 3 days from now yung deadline o yung petsa at ating tanagagik ya inggitar na sa Supreme Court para doon sa 1-year ban rule agauntan, at natan aramay ang isagap na sa may impeachment complaint laban at kinan Vice President Sara nalilingot tindig Pilipinas, Anthony Rame, Makabayan Block ba yung iba? May tanong lang ako sa ito kasi alam po ninyo, di ho ba nasabi na rin na yung intelligence fund ng Office of the Vice President din, when she was then also Secretary of Education, meron ding intelligence fund, sinasabi doon, na ipaliwanag na sabi na to ni Vice President Sara kung hindi ako nagkakamali, Gontan,
wala may sakriya kampanya na Department of Education laban sa mga makakaliwang grupo. Tanong akin, kasi nakakapag-recruit sila ng mga estudyante. Di ho ba kamakailan may mga inkwentrong naganap at yung mga napatay sa inkwentrong yon between the government forces and itong mga makakaliwang grupo, karamihan sa mga nasawi, mga bata pa. At ito yung mga estudyante, formerly mga estudyante mga ito, and they were recruited. Parang ganun, nainganyo sila ng makakaliwang grupo. And the irony of it, while yung mga leaders, perceived to be leaders ng makakaliwang grupo, andyan sa iba, ang mga iba nasa kongreso, serving as congressman, serving as honorable congressman, and congresswoman, agaw natateng tanagagig, and andyan sila, malamig yung opisina nila, they stay in a good place, they sleep in a good place, pero yung mga kasama nila, isipin nyo lang ha, dyan tuwa at atong tanagagig. Lalo na yung mga nare-recruit nila mga estudyante, andun sa mga bundok, nilalamon ng lamok, agontan. At delikado pang buhay kapag naka-enkwentro yung mga government forces po natin. Just like what happened, na hagul to, tawag dito, yung hagulgul ng isang ina. Yung iyak ng isang ina, sinisisi niya. Galit na galit. Sa mga makakaliwang grupo, bakit ganun ang ginawa nila sa kanyang anak. So meron yung kampanya ngayon na para malihis, mailayo yung mga bata sa mga ganyan. Kasi may mga suspetsa pa na may mga teachers, even teachers membro ng mga makakaliwang grupo. So yun ang ginamit accordingly sa Manso Paliwawa na sa Office of the Vice President din, Agontan. Kaya, jatway ito alabat. Yung pagsasampa ng mga makakaliwang grupo na yan na nasa Kongreso. Is it really for para sa buong Pilipinas, para sa kapakanan ng taong bayan o kapakanan ng inyong grupo? Datway ito alabat aga kasi umbabawi kilabat. And isipin po ninyo, ibang grupo nagsampa na ng impeachment din kay PBBM, pero sila hindi. Sa tinarget na si Vice President. O di ba? Sa ikwandaman lang ti read between the lines. Natalosan nyo lahat na natatang tanagagig. Sa ikwanto ng Supreme Court Associate Justice Amy Lazaro Javier, sa ikwanto ang institusyong may hawak ng kapangyarihan ng impeachment ay dapat ding managot. Dapat ding managot para sa pagiging patas ng kanilang mga pamamaraan, sa integridad ng kanilang mga motibo, at sa pagpipigil kung saan nila ginagamit ang pambihirang otoridad na ito. Bali-bali. Ulitin po natin. Ang institusyong may hawak ng kapangyarihan ng impeachment. Alin pong institusyon ang tinutukoy ni Justice Amy Lazaro Javier? The Congress. Dahil according to our Constitution, sila lang ang may power po niyan. Ang institusyong may hawak ng kapangyarihan ng impeachment ay dapat ding managot para sa pagiging patas. Patas nga ba? Para sa pagiging patas ng kanilang mga pamamaraan, sa integridad ng kanilang mga motibo, at sa pagpipigil kung saan nila ginagamit ang pambihirang otoridad na ito. Sana maintindihan yan maigi. By heart.
ng mga kinauukulan. Ay siya nga pala, may nagparating sa atin, si Madam Emma Lipio. Good morning, Madam Emma. And syempre sa lahat ng mga single ladies ng Barangay Basing, si Nanay Bihing, si Nanay Conching, si Doktora Perla. May bagong tawag ngayon kay Madam Perla, Doktora. At kay Kagawad Esperanza. At kanon din kay Madam Ja. Thank you nga pala, Madam Emma. Meron siyang pinadala sa atin. Merong traffic advisory. Yan. Sigay Festival 2026, Kalutan ed Binmalay. Yun. Executive Order number 4, Series of 2026. And Executive Order implementing Municipal Ordinance number 10, Series of 2025, relative to the establishment of temporary road closures, traffic rerouting, and regulations on the use of streets and public areas in connection with the celebration of the Sigay Festival 2026 Kalutan at Binmalay to be held on February 3, 2026. By the way, Kalutan, sino nag-umpisa ng Kalutan na dalan? Diyan sa Binmalay, as part of the Sigay Festival activity. Meron ba kayong alam? Trivia yan, trivia. So ito yung traffic advisory. Traffic advisory, areas of temporary closure and restricted streets. Ito po, National Highway, Poblacion Area, right lane to be closed from the front of Binmalay Police Station to the front of North Elementary School hanggang sa seminary. So, to be used for placement of stages for performers, mga combo players, mga tables and chairs, mga cooking stations and event space. Barricades along this section shall prevent vehicles from entering the area. So, nakita ko na. So, padadaanin pa rin yung mga sasakyan, pero pagbaba ng tulay, right turn. Kung hindi ako nagkakamali right turn. Yon. Right turn kasi close yung lane from the front of Binmalay Police Station to the front of elementary school. Pero right lane lang balot. So ibig sabihin yung left lane open. Okay. Basahin na lang natin ang buong-buo para Public auditorium and church frontage. Inside and outside the public auditorium along the same road, especially in front of the Purification Church, will have tables, chairs, and a meeting space for participants. Barricades will also be placed. Ayun, napaka-importante po yung barricades. Kasi yung barricades will protect the fiesta goers na posibleng disgrasya ng mga sasakyang dadaan. So, importante po yan. Barricades will also be placed along the road leading from the auditorium to the front of Arriba Restaurant to prevent vehicles from entering and being trapped. Okay. Barricades will also be installed near the shell structure next to the auditorium. So ito na, yung right lane to be closed, left lane to remain open. So right lane papuntang Lingayen in front of Binmalay Police Station to the front of North Elementary School to the seminary. May alma mater, Mary Help of Christians Minor Seminary. Okay. Doon to be closed po yun, yung right lane. Pero yung left lane, ito na yung kasagutan sa tanong natin, to remain open. Okay. To remain open for vehicles coming from Lingayen heading toward Dagupan, ensuring uninterrupted traffic flow. Yan. Kasi nga naman, walang madadaanan yung mga pupuntang Dagupan from Lingayen. Okay? Although they can make use of the Baywalk, pero heavy traffic na yan. Talagang heavy talaga yung traffic doon. Kasi masikip. Ano ha?
Anyway, so yun po ha, yung right lane mula dyan sa tapat ng police station, Binmali Police Station, tapat ng Binmali o Bureau of Fire Protection pa. Bureau of Fire Protection, then police station, and then munisipyo, hanggang doon sa seminaryo, hanggang doon sa may North Elementary School, yung right lane is to be closed. Hindi pwedeng gamitin. Kaya yung mga pupuntang Lingayen, I think they have to take the other route, no ha? Pagbaba ng tulay, may pakanan kasing daan doon, so diretso na sila from to Baywak siguro, doon na sila dadaan going to Lingayen. Okay? Pero yung left lane will remain open para sa mga guidance ng ating mga motorista ha. Left lane will be open lalong-lalo na from those coming from Lingayen going to Dagupan. Okay? Now, these streets are not fully closed, but portions used for the event will be restricted to public access. Kontojay, ha? So, yung Mabini Street, from the police station to the front of Arriba Restaurant, this portion will not be open to public traffic during the event, and traffic control will be enforced to prevent vehicles from entering this restricted portion. Okay. Doon naman sa Luna Street, from the shell structure area used for the event to the boundary designated for the event, this portion will not be open to public traffic, and other portions of Luna Street remain open and traffic can pass normally outside the restricted area. Yung church frontage and triangle area for additional tables, chairs, meeting space and stages for performers as part of the Kalutan. Kaya close to traffic po yun. Ito ngayon yung traffic rerouting and alternative routes. Okay. To minimize traffic congestion, vehicles coming from Dagupan may turn left toward Biak-Lumboy Road heading to Lingayen. Ito yung alternative route naman. Yun. Okay. Tama. Turn left toward Biak-Lumboy Road heading to Lingayen. Use internal streets, for example, upon reaching Rizal Street, side of the police station, proceed straight to Baywalk. Alternatively, proceed through San Isidro Sur and San Isidro Norte, then turn left at Binmali Baywalk Road towards Lingayen. Or turn left at San Isidro Sur to Baybay Pulong, continuing to the Tuntun Baybay Pulong boundary to reach Lingayen. Yan, nadaanan ko na rin yan. So may daan din po dyan. Yan ha, be guided accordingly. Vehicles coming from Mabini or Luna may proceed straight to Caloocan Norte, Caloocan Sur, Salapingaw, or Caloocan Dupo following the designated routes. Okay. Vehicles coming from Caloocan Sur or Dupo cannot use the left lane toward Rizal Streets to enter the town. Ang mag-i-implement po ng security, implementation ng traffic rerouting, and magbibigay na rin ng seguridad. Ang mga naatasan po ay ang Binmali PNP, ang MDRRMO, Public Order and Safety Office, and barangay officials of poblasyon. Ha? So may task po sila na gagampanan. Ano yung mga task po nila? To install barricades, traffic signs and information boards, deploy sufficient traffic and security personnel, ensure public safety and orderly traffic flow, monitor stages for performers to ensure safety and compliance with the ordinance. Yan. So yan po yung traffic rerouting po for today in connection with the conduct of Kalutan at Binmalay. Okay? For your guidance and safety po yan. Kudita sa Senado. May kudita rin sa Senado. Bakit kaya? May kudita daw sa Senado, mga kapaborito. Ibig sabihin, ayaw na nila kay Tito Sen? Ayaw na nila kay Tito Sen. Pero sa ikwanto ng Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, this is a continuing crime na umiiral na
mula pa noon ang bantang kudita sa liderato ng Senado. Iisa lang po ang ibig sabihin po niyan. Yung position po yan na Senate President is not a perpetual position po yan. It is not a lifetime position. Every now and then, pwedeng palitan kung sino ang magiging Senate President. In the same manner, ganun din sa House of Representatives, but not in the position of the President and the Vice President. Delikado po yan, ha? And by the way, bago ko rin makalimutan, wala rin pasok ngayon. Simula pa kahapon, Monday, up to today, February 3, wala pong pasok sa mga schools. Lalong-lalo na po dyan sa bayan ng Binmalay. Ha? Oh, so walang pasok for today. Naalala ko tuloy yung sinasabi nilang problema ngayon sa DepEd. Speaking of mga estudyante, yung mass promotion, yung mass promotion, sinasabi nila kasi problema ngayon kung bakit masyadong mababa yung mga nakakarating ng grade 11, ng grade 12 at ating tanagagig, karamihan sa kanila hirap magbasa, hirap makaintindi. Yung comprehension po nila is a question. Yung daw aking bed music is parang sumasabay sa Sikay Festival, ano? Very festive din. Ngayon, ang sinasabi po ng Department of Education, wala daw sa polisiya ng DepEd na ang mga bata ay ma-automatically promote ayon kay Yusek Carmilla Oracion. Pero alam po ninyo, may mga kumukontra dyan sa sinasabi ni Yusek Carmilla Oracion. Kasi sabi nila, this is the reality, sabi nila. May mga teachers din, may mga guro na talagang they openly voice out yung kanilang ding mga liknaan na tatong tanagagig. Ang tura may matwa. Nanunong ng da, gagawin da, tanalilik na da, at loob na sa Department of Education. Ang tutan sumatwa. Nanunong ng da. At the Department of Education, singa kakapuyan, nasa haratan niya polisiya. While it is true, na walang policy ang Department of Education, it is not implied na magkaroon ng automatic promotion ng mga estudyante. Pero may mga instances, may mga policies na kumukontra naman. Una, sekonda, wala rin mga maestran na mangibubos nga o nasa iliknaan over social media. Si Karala mismo, jet social media, ibubos nga datan. So sa ating matwa, nanunong ng polisiya na sa Department of Education. Sa kay Kwandan, kapag may hindi nakapasa sa kanilang mga estudyante, magsa-summer class po sila, pati na yung mga maestra, at mapo-forfeit yung kanilang vacation. Instead na makapagbakasyon po sila ng 2 months, 2 buwan, hindi nila magawa kasi kapag may bumagsak na estudyante o kapag may binagsak po silang estudyante, isa summer class po nila yun. Kaya para makapag-enjoy ng summer vacation, ipapasa na ni teacher. So, magkakaroon ng mass promotion. Secondly, pangalawa, failed them and your PBB will be lesser. Ito yung performance-based bonus po yan, PBB. No impulagyo, ang sistema is ganito, no impulag da may estudyante ra, nabawasan mo may PBB da. Kaya tapian buo, bahalog may nawa dan PBB, antoy, ipasa da.
Di ba? So it qualifies doon sa sinasabing mass promotion because of that system. Maguntan. Pangatlo, may katlo at atong tanagaging tibabagadang. Fail them, then it will be a teacher factor. Magiging factor sa iyo. Pagka magkaroon ng promotion, magiging factor yun sa iyo. Yung nang parang hihila sa iyo. Sa promotion mo. Pang-apat, you cannot fail them without home visiting them. Tama po yun. Pinagbibisit po sila sa mga bahay-bahay. Kinukumusta, bakit hindi ka na pumapasok? Bakit hindi ka na nag-aaral maigi? Bakit may mga makapkapit at eskwilahan? You see? So the teacher now will be forced to avoid this punishment. The teacher now will be forced. Agaw tanatatang tanagagig. Silent policy that is worse than real policy, akwanda. A sugarcoat to save everyone's faces at the expense of malnutrition in minds. Ay, naalala ko tuloy yung balitan matwa natin kahapon regarding sa nakapost na photoshoot ng mga kandidata ng Bisbin Mali 2026 sa Bigan City, Lucosur. Sabi ko nga, hindi ho ba't ang political slogan ng kasalukuyang administrasyon is bayan muna? Hindi ho ba kapag sinabi mong bayan muna by all means dapat nangunguna muna sa lahat ang kapakanan ng bayan? Ngayon, doon sa nakapost na mga pictures sa Facebook page ng Municipality of Binmali, the LGU was even, pinost po nila doon na nagpunta ng Vigan City ang mga candidates for Miss Binmali 2026 for a pictorial. At ginamit pa yung background, yung Calle Crisologo, that's the famous estate sa Vigan City. Na nandun yung mga kalesa. With the backdraft, may background doon na kalesa na may nakatatak na I love Bigan. Hindi ba ironic yon? While pinangangalandakan mo sa buong mundo ang iyong political slogan na bayan muna, pero you are promoting the city of Bigan. Hindi ba napaka-ironic yon? Kapag sinabi mo kasi bayan muna, ang implication nun is you love your town so much na dapat ang kapakanan muna ng bayan ang on top sa lahat. Para lang yung Filipino first policy, hanggang natatang tanagaging, na dapat, bago ka bumili ng mga produkto na galing sa ibang bansa, unahin mo muna ang mga produkto ng Pilipinas. In the same manner, bago ka pumunta ng ibang lugar to appreciate the beauty of their town, dapat i-appreciate mo muna ang mga magagandang tanawin at lugar sa iyong bayan. Hindi ho ba? Hindi ho ba dapat yun ang karapat-dapat? Kaya actually, marami po talagang nag-react. Nabasa ko po yung mga reaction sa mga netizens. And sabi nga nawala yung essence of bayan muna. Which is actually a very good slogan. Kaso kapag kinulang or kulang sa sensiridad ang naniniwala sa naturang slogan, nagiging showbiz na lang ang dating. Alam mo yung showbiz, di ba? Kapag sinabi mong showbiz, ang notion nun is ganito. It is just a show. Palabas lang ang lahat. Dugande. So now going back. Going back ngayon dito sa issue ng mass promotion. Dapat maging malinaw ang policy ng DepEd dito. Ayaw ninyo ng mass promotion pero on the other hand, may mga panakot kayo sa mga teachers. So ano yun? Linawin ninyong maigi yan. Kapag sinabing bayan muna, dapat bayan muna. Ang ibig kong sabihin, kapag sinabi ninyong walang mass promotion, huwag kayong maglabas ng policy on the other hand that will run counter doon sa mass promotion policy ninyo. Agauntan. Sana maisip natin yon. Beno, si Karapan Susari, balitan matwal, alamat at ating talagagig. Impasabihin pangarod si kayo. Nasay lawas yun kaaraw, lawas yun kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tayo technical side. The only one at puso ng Madam Charis, Engineer Richard Nixon. Siya po bukas mga kapaborito.
Dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magpasabi nga saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tan kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. PM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabusan. SPM